bawasan natin yung konti. So guys, ayun na nga, since habang kanina minamarinate ko yung ating chicken at saka pork, bali frinay ko na yung ating potato at the same time yung ating garlic. So bali sinet aside ko muna siya dito para yun yung gagamitin natin siya later during the plating. Okay? So ngayon, since na-marinate na natin yung ating chicken and pork adobo, so pwede na tayong maggisa. So let's do this, guys. Ayan. So pasensya na kayo ngayon guys, hindi ko masyado ma-focus yung ating ginagawa here kasi wala tayong kasama today. Kaya ganyan na lang muna. Okay? So of course, igigisa na natin ang ating bawang. Yung kalahati yung kanina, ito yung pre-fried natin para mamaya sa plating. Ayan. And of course, ang ating onion. And since chicken pork adobo, bali kanina guys, pinagsama natin siya pero since mas matigas kasi yung karne, so bali uunahin ko muna siya na igisa. So, ayan. Bali palalambutin muna natin yung meat, yung baboy. Bago natin ilagay naman yung chicken. So, ganyan muna siya. So, naaamoy ko na siya guys kasi diba, binarinate natin siya ng mga 15 minutes. So, meron na siyang lasa ng konti. Tapos, pwede na natin siyang takpan habang pinapalambot natin yung meat. Tapos medyo palambutin pa natin yung meat guys, mga at least 10 minutes, gano'n.